afternoon. So ngayon, ang second session namin ng aking kliyenteng nanggagaling pa ng Marilao, Bulacan. Yan. Tingnan natin ngayon yung skin ni ma'am. Kasi ang problem ni ma'am before, yung melasma niya. Although ang melasma niya hindi naman severe. Nasa gitna lang ng mild to moderate. Ganon lang yung melasma ni ma'am. At si ma'am na mismo nagsabi sa akin na itong mga nakaraang mahigit na 3 linggo, malaki na ang nakita niyang pagbabago sa kanyang skin. So, nakikita natin, makinis na dito yung mukha ni ma'am. Actually, talaga malaki na yung pinagbago kasi ang ganda na ng skin niya eh. Ngayon, yung melasma naman ni ma'am dito, ayan, nag-lighten na siya sa wakas. So, dati mas darker pa yan. Ngayon, mas nag-lighten na. Ayan, tingnan mo si ma'am, nakakangiti na nga siya ngayon eh. And then, dito naman, abay, talaga naman maganda ang baba niyo. Wala tayong problema dyan. Tingnan natin ang lips, kissable lips, diba? Tingnan naman natin yung pagila ng melasma ni ma'am. So, meron din siyang melasma dito, inaayos ko lang ilang, medyo gano'n natin yung mukha mo. Ayan. So, kitang-kita naman na nag-improve na din. Kasi dati, itong mga melasma niyang yan, mas darker yan. Ngayon, ayan, mas na. Balik ulit tayo dito. Yan. At eto na. So, bakit nga ba nag-improve ang melasma ni ma'am? So, nag-lighten na yung melasma niya. Ito ay sa dahilang gumagamit si ma'am ng kumpletong produkto namin. At ito ay 11 produkto na inilalagay lahat ni ma'am sa kanyang mukha. Pero syempre, hindi ito sabay-sabay na ilalagay sa mukha. So, tinuruan ko si ma'am by schedule ang aming ginagawa. And aside from that, meron din kami iniinom para sa melasma. So, ano guys, yung mga may problema sa inyo sa melasma, i-chat nyo lang kami dito sa FB page. Ako mismo ang sasagot sa inyo. Or, pwede nyo kaming i-text or call sa 0925-853-4636. Ayan. So, saan ba kami nakalocate? Dito po kami sa Novaliches Bayan, number 23, Austria Street, Novaliches Bayan, Quezon